Kasi nakipagbulo ako at hindi patas ang laban dahil yung kalaban ko walang braso. Oh, walang braso yung kalaban mo, pero ikaw pa yung nasaktan. Ano ba yan ang braso mo? Ito, rambutan. Naku, Mark, rambutan lang pala ang katapat mo. May malagay na teknik para mabalatan ang rambutan. Oh, meron. Yes, mayroon. Yan ang sinig ng kusina na ibubunyan ko sa pagkabalik ng Kusina Master Sikreto ng Espresso! Kalaban mo yung ratang. Oo nga, siyempre. May teknik kasi sa pagpala ng rambutan na hindi na kailangan gamitan ng dalawang braso. Ito ang aking gagawin para sa iyo. Okay, okay, sir. Wala, napakasimple lang. Kutsilyo, yan. Tapos, simple lang. Ganyan na muna, oh. O, di ba? Tapos, yung remote. Ayun, oh. Effortless. Yan. Ayun. Pwede pala yun, eh. Pwede. Yan ang sikreto ng eksperto. Another secret reveal. That's right. Gusto mo makagante? Gusto kong gumante sa rambutan, sir. Yes. Lutuin natin. Lutuin natin. Makagante ka para kay rambutan. Sir, anong recipe ang pwede natin gawin na gamit ang rambutan? Nako, ito, magluto tayo ng steamed chicken with rambutan salsa. Like it? Sounds good. Okay. Yes. Kakaiba, di ba? Yes. Alright. Ngayon lang ako nakarinig niya, sir. Yes. Okay. So ito, ganito lang yung gagawin. Para hindi sumama yung pinakabalat. Nakikita mo ito pag ginaro natin, di ba? Oh, yung matigas na part. Di ba? Yan. Pag hinihimay mo may siya yan. Pag hinihimay mo may siya yan. Kapag kinain mo yan, at pag sinama mo sa mga salsa yan, siyempre sabihin, bakit mayroong bakit may kahoy? Yes. Parang kahoy yan eh. So, ang technique yan, Yes, sir. ha? Iway mo na ganyan. Nalapat mo. Ano naman sa iyo? Yan. Okay. Okay, ito rin. Ayun. Lugar na? Wala na, di ba? Tama natin ka mo yun. Iwain. Ito na yung mark. Yun, yung ginawa kanina. Yun na po yun. Kusahan na lang. Ito na po yun. Yan yung isa sa angsa natin. Ngayon, nainiwa kong tomato. Yan. So, rambutan, tomato, Tomato. Yan. Tapos, mayroon tayong green bell pepper. green bell pepper. Ito ang gawin natin, Mark, kasi maliit yung lalagyan ko. Yung makulay. Diba? Tapos, ito, sibuyas. Habang pinagugulan natin yung ating steam. Mga 1 hour na yan eh. Now, sibuyas, Mark. Okay. Ang ganda nito, no? Ang ganda. Parang Pinoy gumawa. Parang Pinoy na Pinoy. Yan yung yan yung opposite nung ginagamit sa mga pag sinasabi nilang stove na uling, yes. inuusok yun eh. Oo. Yan wala talaga eh. Oo nga, walang ulo. Diba? Ganyan. Hindi ka Hindi ka nakatingin sa hindi ka nakatingin, di ba? Kasi nga ako nag-iiwan, nakatingin ako sa mga list ko para sa siyempre pag sinasabi nila na wala man lang yung sinasawag na communication. Di ba? O, di ba? Ano mo kalibigyan? Mga interaction. Dahil kuya. Okay. Okay. Maganda kasi si Wita Pula dahil makulay, di ba? Yes. Ayun, mas makulay na ngayon. Mas makulay. Then, of course, Olive oil. yes. Lagyan natin. Yan lang. Ito masarap dito yung diesel. Yan, Pwede yan. naman smart, pero mas masarap yung diesel, di ba? Yes. Alam mo na sa probinsya ako, nagtanim ako dito. Kasi kung bumili ka sa mga supermarket, napakamahal. Mahal. Ano, i-mix ko na to, sir. Ay, pwede na, mix na ba? Yan. Walang asin to, sir. Mayroon. Ay, yun na yun, paminta. Pwede mo lagyan ng asin, Catherine. pwede rin sultilan. Pero pwede mo lagyan ng salt, wala. Ayan. Alright. Ay, parang masarap tumang ng tamis. Ayan, malamig kayo. Sabi natin yung pwede pa yun. Okay, so, ayan naman ha. Inisin ko na rin kung aking kanan. Makalipas ng isang oras, Luto na, yung chicken. I'm sure. Wow. Pakita namin na kapit bahay mo, asungin ka nito. Ano? Asungin ka? Asuhin? Asungin. Asungin. Yung lalapitan ka nila. Saan ang nalulungkot dyan, di ba? Naamoy nila. Oo, kasi ka na, Bisaya din. Kaya, hindi ang aking sinasabi. Wow.
Ngayon, Mark, problema paano tingkunin to? Diretso lang, Mark. Or diretso lang. Diretso lang yung style yan. Or you, tinidor. Hindi ako yan. Okay. Ako pa, matiknik ako mag eh. Yan, tinuto ko na ito. Oo. Okay. Ayun. Kasi pag dito mo sa hawakan, nalulurog. Ako maganda yan. Ngayon, yung katas niya, dahil steam siya, Yes, ito man. tinatawag na steam boiling hanggang mag-reduce na po yung tubig. Sanayin na kalahati, ngayon kunti na lang. Yun ang pinaka-the best. Nakita mo yan? Ano gagawin mo dyan, sir? Pakita natin sa TV. Yan. Kunti na lang, oh. I-reduction na natin ng konti at tama-tama na yan. Ibubuhos natin dito. Ngayon, Mark, ha? Dahil nandito natin rambutan salsa, lagyan natin. So, para ma-bling din yung ano ng rambutan. Kasi pag sobrang tamis, nakakaumay, di ba? Tama. Pwede ba ito sa tacos, chef? Parang maganda sa tacos. Sa tacos, pwede, at hindi lang yun, ha? Halimbawa, may tinapay ka na bagay, itutok mo lang itong yan, rambutan salsa, kung lagyan mo ng kunting parmesan sa tuntas, pag kinain mo, malilimutan mo yung nanay mo paminsan-minsan. Huwag naman. Okay. Now, Yes. Wow. ang ganda naman. Sino naman ang kulay niya? First time mo ba marinig ito ng rambutan First salsa? time, chef. Ang galing mo. Kaya ako nalilito parati, kasi normally, actually, sa buong Pilipinas, kahit sa buong sa buong mundo, parati nilang ginagawa, kung narinig mo ang mango salsa. But this time talaga, rambutan salsa. Kaya nga may idea na yung mga nanay natin, pwede nilang gawin ito, kahit anong ginagawa. Fruit chincito. Mari. Ya? Makan. Okay? Lagi na natin, kasi maraming kakain. Ang gagawin natin dito para sa lalong gumanda, okay. Hindi pa ba Gusto ko yan kung konti nagmamantika na. Para may garnish tayo, Mark. Ito gawin natin. Para may garnish tayo. Di ba? Para talaga masabi na Alam na rambutan. Diba? Ano ba yung narinig ko na po rambutan? Ano yun? Hindi, rambutan. Wala kinalaman sa... Wala. Pero mapalahibo rin yung Ay, ganda. Ayan. Alright. Ito, kutsara na lang. Tikman mo na, Mark. Hipan mo, mainit ako eh. Mainit. Ano yung lasa lang eh? Ano sa ilalim? Yes! Now, Sarap. okay. So, excited ka na, Mark? Yes, chef. Ganda naman ito. Yan. Alam yung ano, parang yung gas tube din eh. Uling. Rich. Sure. Yes. Pag sila yung gas tube, may gas. Mabuti na panggit yun eh. Minsan mali-mali ako eh. What a beautiful chicken, steam chicken with rambutan salsa. My goodness. Naglalaway ng ating mga viewers. Ilipas rin yan. Lulukin nila. Yan. Alright. So, kunti lang muna. If you need more, pwede natin dalagan. Tama? Steam chicken with rambutan salsa. Naku po! Luto na, Mark. Ito. Tikman mo naman! Mark? Yes, chef. Tikman mo na. Okay. Yan lang. At yan ay maaaring ihahit mo yan sa halagang 200 pesos. Anong masasabi mo, Mark? 200 pesos lang sa limang sao na yan. Pwede, lalo na pang Pasko. Talaga? Ang sarap, master. May tamis na ano. First time ko makatikim ng ulam na may rambutan. Sarap. Pero ang pinakamasarap sa lahat, master, yung sikreto na eksperto na natutulak ko. Wow! Bukas ng rambutan. Para mas madali, yung kutsilyo lang. Yan. Master. Maraming salamat din sa iyo, Mark. Makita-kita ulit tayo, youngster, para sa mga bagong discovery dito lang sa Cortina